in Bohol. Mama, mag-short na lang ako. Paulit-ulit ako dito. Good morning, sunshine. Ganda. Tayo pa ito. Ha? Hindi, mag-swimsuit ka. Hindi nga daw na makuha na makikita natin yung dolphin kasi, well, We're here, Balicasag Island. So we will have an orientation. Like orientation and snorkeling with Papa and Gabby. Say hi, say hi. Gabby, oh, di ba walang loud? Swim ka lang doon. Saan yung ano mo, shell mo? Diba, wala. Mamaya, meron na. Pagbalik natin. Dapat jakan niya, ma'am, sir. We're done! Yung wala sila sila. Minuta ka na rito.
Kita mo si Turtle? Gusto ko yun. Nasaan na? Kita mo? Opo, alam mo? Yun. Bilangin mo yung kinukuha ka. Mamaya. Bakit na, diba? 100. Saka ito ulit. Ito na lang po pala. Okay na po ito. Lalo ba? Wala na ba? Tawag dito. Kuya. Dead Bridging Island eh. Ano? Saan yung pupunta doon? Nadia! Ah, dali. Tatlo kayo. Eh. Ang ganda. Ba yan? Nakapagsalita tuloy ako. Game, game. Picture na to ah. Kuya! Gabin! Si Gabin! Hi guys! Quick ano lang, sunset view. Ang problem, wala pala dito yung sunset view. Nandun pala siya. Hindi pala dun sa may tapat ng dagat. So, walking distance lang mula dun sa aming resort. Inayaya ko yung mga kapatid ko. Sabi ko kasi kagabi pumunta na kami dito ni Gilbert. Ang ganda rin ng ano. Parang dun lang din siya sa white. Ay, sa may ano, sa may sandbar na pinuntahan namin doon. Video. Pabalik na kami sa resort. Ayan yung mga pangit.
Umulan ba ulit? Kakauwi lang namin ulit dito sa villa. Luto lang ako ng spaghetti para makapag-dinner kami. Although busog pa kami kasi anong oras na kami nag-lunch. Let's eat! Huwag na dyan kayo, di ba maano pa kayo dyan? Nagluto lang ako ng spaghetti. Ayan. Tuna spaghetti lang kasi nakalimutan namin bumili ng giniling. Ayan. Naway masarapan yung mga alaga. Kasi wala silang pumunta sa kamag-anak nila dito sa Bohol ng stepfather ko. So yan, pinakain ko ng mga bata.